Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga essential tools para sa basic maintenance and repairs ng mga bikes natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang mag-shoutout kay Sir Archie Sepcon para sa pagre-request ng video na to. Itong tool na to, yung pinaka-importanting tool sa pagre-repair at sa basic maintenance ng mga bikes natin. Gamit tong tool na to, pwede mong gawin yung headset adjustment, brake caliper adjustment o yung pag-align ng brake caliper sa rotors, headset repack, fork lower leg service, at gear indexing. At gamit ang tool na to, kaya mo ring baklasin or mag-assemble up to 75% ng bike mo. Ito ay yung tinatawag natin na chain whip at ito naman yung tinatawag natin na cassette tool. Ito yung ginagamit dun sa pagsaswap o dun sa pag-replace ng cogs or ng sprockets natin kapag worn out na. Kadalasan kasi nagpapalit ng sprockets or ng cogs every other chain or around 5,000 kilometers. Ito rin yung mga tool na ginagamit sa pagdi-deep clean ng sprockets or ng cogs or ng cassettes kung ano pa man yung tawag doon. Pero ito yung ginagamit na tool panglinis ng cassettes natin para ma-deep clean mo siya. Yung bottom bracket tool is medyo komplikado kasi hindi lahat ng bottom bracket pare-parehas ng tool na ginagamit. So for example, ito yung ginagamit na standard na tool para sa mga square taper na BB, Shimano Octalink, Truvative, and yung power spline galing sa SRAM. Ito naman yung tool na ginagamit dun sa bagong labas ng SRAM na bottom bracket, which is yung SRAM Dub. And ito naman yung tool na familiar tayong lahat, yung ginagamit para sa hollow tech na bottom bracket. Tandaan lang natin na kung ikaw ay gumagamit ng square taper, Shimano Octalink, or yung power spline or yung Truvative, kailangan mong gumamit ng crank arm puller para matanggal mo yung crank arm bago mo matanggal or bago mo mabaklas yung mismong bottom bracket mo. Ito yung tinatawag natin na chain breaker at ito naman yung tinatawag natin na missing link tool. Tandaan natin na yung chain kailangan palitan every 2,500 kilometers. Pero syempre, depende yun sa rider at depende yun sa riding style. Tandaan din natin na mas madaling magpalit at mas murang magpalit ng chain kaysa magpalit ng buong drivetrain. Tire levers at pump para sa pagpapalit ng mga worn out tires at butas at mga sira ng mga inner tubes. Mas maganda rin na bukod dito, meron kang floor pump na pwede mong iwan sa bahay. Bukod sa mga essential tools, magbibigay din ako sa inyo ng mga extra tools para dun sa mga tao na hindi naka-quick release. Ito yung ginagamit na tool para sa mga bolt-on axles. Hydraulic bleed kits para dun sa mga tao na gumagamit ng hydraulic brakes. At syempre, set ng torque wrench para dun sa mga tao na naka-carbon frames o merong carbon component na nakakabit sa mga bikes. And that's it! Kung nagustuhan mong video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan ding malaman ng mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!